Hi guys, good morning. Good morning, mega mega love shoutout sa iyo. OFW, salamat sa pagbisita at sa patamsak dyan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Bagong Bayang Sur, Kiburak Road, Naga City. Ayan. Thank you so much sa lahat ng bibisita pa. Ayan. Siyempre, may shout out sa aking mga kaibigan na vlogger. Lalong-lalo na kay Jelans Construction Vlog at kay JR Construction Vlog din. Ayan. At syempre, marami pang iba kung sakaling hindi ko naman kayo mapangalanan lahat dahil medyo tumatanda na tayo. Pagpasensya na ako. Diba? Medyo naging busy ako kanina. Nag-live na ako kanina. Medyo naging busy tayo. Hindi tayo nakapagsalita. Ayan. So, ngayon medyo kalmado ang ating customer. Medyo wala pa sila, pero darating sila maya lang, darating sila. Ayan guys, kung napapansin nyo, ito yung ating ginagamit na bowl na pang lagayan ng pares at kanin. Ito yun. Kung napapansin nyo, siya ay naka-plastic, diba? So, kaya siya naka-plastic dahil wala tayong ugasaan, wala tayong tubig. Good morning wala tayong tubig. At para siyempre wala tayong tubig dahil nandito lang tayo sa tabi ng kalsada at nag-iisa lang tayo. Nag-iisa lang ako pala. Ayan, nag-iisa lang ako dahil nagtitipid. Tayo ay nagtitipid. Ako ay nagtitipid. Ayan. Tamang hintay-hintay tayo ng customer. Ayan guys, ito yung aking ma-share sa inyo habang tayo ay malakas pa, diba? Habang tayo ay malakas pa at kayang-kaya nating gawin lahat ng gusto natin, lalong-lalo na syempre sa magiging kinabukasan natin, yan yung ating pagkaabalahan ngayon habang malakas pa tayo, diba? Ayan. Kasi kailan ka pa ba gagalaw
kung hindi mo na ba kaya, kung hindi mo na kaya, diba? Dapat ngayon pa lang, ano ka pa, malakas ka pa, gawin mo na yung dapat mong gawin kasi darating yung panahon na hanggang ano na lang ang mangyayari, hanggang kwento-kwento na lang yung maririnig natin sa iba. So halimbawa ito yung ginagawa ko, malakas pa ako, magninegosyo ako kasi para ito sa kinabukasan ng aking anak. Hindi lang siyempre nagninegosyo ako, hindi lang siyempre para sa sarili ko lang, kasi ang ginagawa kong ito para sa kinabukasan ng aking anak at sa magiging anak ko pa, at siyempre magiging sa mga kapatid ko pa, di ba? Ayan, mega love shoutout sa iyo, Nids Musubag, hello, mega love shoutout sa iyo. Ayan, nagsishare ako ng aking ng aking pinagkakaabalahan ngayon, ang Beef Pares. Ayan, Beef Pares ni Dalisay. Ayan. Dahil Dalisay yung ating maraming salamat sa patamsak, diba? Kailangan nating mag-share ng ating para ma-inspire naman yung iba, diba? Naman yung iba makapag-isip-isip kasi marami ngayong mga kabataan na hindi nila naiisip yung magiging kinabukasan nila sa hinaharap. Siyempre, hindi lang sa pangsarili nila yun. Kasi, darating ang panahon na magkakaanak sila, darating ang panahon na hihina sila, yung hindi na nila magagawa kung ano yung gusto nila. Kaya, di ba, habang maaga pa, habang malakas ka pa, habang kayang-kaya mo pang gawin yung mga ganitong bagay, gawin mo na. Mag-ipon ka na, magnegosyo ka na, o magtrabaho ka na. And syempre, bago ka magkakanegosyo, di ba? Bago ka magkakanegosyo, magtatrabaho ka muna, mag-iipon ka, para yun sa pangtuhunan, di ba? Ayan yung customer natin, video customer, umagya. Medyo magiging busy ako. Sa iyan. Abang kaya high blood tayo nito? Ha? High blood tayo nito? Bakit? Lagi pares. Amat na yan. Hindi naman yan. Ha? Laging pare. Ikaw? Lagi pares ka? Umaga. Umaga, hapon, tanghali. Pares ng pare. So, 65. Abangan mo kaya 69 yan? Ha? Yan? 65 mo. Well, ano pa yan? 500, 5,000 pa lang takbo na. Isang taon na yan pero nakatambay, naka-stack sa kusina. Isang taon ko lang yan. Iyo, ilay mo yung takbo, maliit pa lang. Kuha yan. Bak, ibebenta mo na? O ibebenta? Ha? Ibebenta? Binta pag ano na ba? Yan, ano na ba? Nasawa na.
Bakal ko yung babae. Bakal babae. Babae. Babae may buntot ba? Babaeng aso. Pare, ano to ah? Awa. What? Formado ka no? Formado? Ha? Formado ka? Formado? Sa mags pa lang. Ah, Sa mags pa lang. magkaka-chicks pa kaya tayo ulit yan? Depende. Ha? Depende. Hindi. Putol yan. Putol. Kahit sa saglit lang. Ano na kaya ang sinasadya? Ba't nahihiya ang puso ko sa rinamahal?
Bakit lang nag-iisip ko at di na mawala-wala pa? Half rice?